Ningilak Miss Mama. Siya pinagamutan siya mga anak. Ang sa Ginoo, ako pa sa Ay, gila. Ay gila kay manghilak ng tanan ron. Siyempre, lumaki dito. Akala nila, okay. Pagdating sa city, marami na mga demonyo dun eh. Nadala na. So, sila na buhay. Basang padas barkada, unay mahitabo. Minaw di kas tambag sa mong mamita. Kasi alam mo bakit? Hanggat kaya ko, tutulungan kita. Pero huwag mo sayangin yung tulong namin sa'yo. Kasi ang buhay, ang effort, ang taon, lahat. Lilipas yan, hindi na yan babalik. Hindi na So, huwag mo babalik. sayangin yun. Mga balay ko na may halagang mga irin. Magkuhan mi guys, magpansit. Kahit ano gusto. Una magunang irin ko. Basta, maging maayos ka lang na tao. Mingkin, dala nilibitin ko yung pinakaawin ko. Iyawan ako rin ako tanto. Kampi na ko. Kwentuhan dire, kwentuhan doon. Pinakatiling bitbit din niya. Apa dito eh, kung saan umay tumumli lang istorya dito. Kasi alam mo ba, tinan mo yung may mga pera. Hindi na nila kailangan maghirap para pambayad sa ganito, ganyan. Pero anong nangyari sa mga nilagtino, di ba? O tayo, hahanapin pa natin ng pera. Pero happy kami kasi nakita namin yung effort mo. Hindi mo sinayang lahat. So, masarap ang tubungan talaga. Sabi ko nga sa kanya sabi ko masarap siyang paralin kay si matino na bata. Hindi katulad sa ibang bata na paglimado ka, ganito. Bulakbol. Kaya yung anong pinapakita mo sa amin, ni Lola, ni Mama, at ni Papa, huwag mo baguhin yun. Kasi para din sa sarili mo yan. Kasi hindi wala kami narating hanggang ganito lang yung buhay namin. Ganito yung hanap buhay namin. Ayaw namin ganyan ka rin. Kasi hindi mo namin narating yun. At least ikaw may marating, di ba? Proud na rin kami sa sarili namin. Ano ning kamot man. Ano mga siya? Nahuma na siya dito. Dito na po, di rin na po siya. Ay na pala siya saba-saba. Alam mo, sila magparehis ba natin? Mag-sister sila. Sila man ang duha ni Ate Bina parisanon. Mahilom-hilom rin ko dali. Siguro yung school. Karito na. Anong siguro likod? Ano yun to? Sigod? Nawa mo daw. Basta ito. Anong oras na? 7:58. 8:30 kayo mag-i-ready ko lang to para pagdating. Mabilis na. Hindi na tama utuan kay. Ayun, kumbusog ka. Bulahos ko sa Lungsod di ba ito slice bread at partner sa kampi. Masarap, diba? Kampi. Mag-ibigay pa na kay Samsung na. Mura gaypon bitaw na dyan cellphone. Nilat di sa Cristela nito kuan. Nawa pabitaw na nahagbong dito sa kalibunan da. Itago ni Lolo to. Nalungag na. Ang karne, Nagibabad na. Babad pa kay Nag-ice. nag-ice. Sa kuha ni Papa te. Bulahos tulong sa pag-slice bread. Kamu na rin ulit rin. Nya, katangi ka niya sa Gigi na. Lungag. Kaya makalit sa kumpan. A few moments later. Ano ngiti? Nakakita yun, ha? Sa kuanoy? Di na mangiti. Nagparajig yung mama. Puni. O bitaw, doon. Tigo sa mga lula po Mga ni. lola. Mamurang kas lula po ni naman to. Iyang mama. Sa tanan. Tino, binigyan ko maraming hit pa, no? Hit pa niya. Ayay! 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 Hindi ko alam kay makuha na. Liwat din na puni. Tanawa yung tanan. Inanawit ka. Puro magkupiko. Kalkis. Nisamot yung kakwit si mong utang. Ano man na, dahil sa mga dawat, ako tampla pirme. Utang dahil abot ng 3 Ay, Ay, pala Ay, eh. na nagpaningla kay mo ko ba dahil nakatiman ni mo? Na. Nakatiman ni mo. Kalayo ka sa tanan Ma. eh. Oh, dagdag na. Marami ka na. Oh, magkano yung binigay ko sa'yo? Meron pa. Oh. Alalalala. Ay, huwag mo na lang padinin mo dong. Ayan, Ron, ay sa kay halata kayo. Ano ron na nakubirahin sa tindahan, Gon? May pagpalit mo. Oh, itago mo na yan. Oh, may pera ka na. Oh. Ay, Imo magipakita, gipala manimutan ni Alam ko na yun. Ano? Nga, ako pa mautak. Umiyak. Ningilak Miss Mama. Siya pinagamutan siya mga anak.
Ang ito sa Ginoo, wa ko patanda. Ay, hila. Ay gila kay manghilak tang tanan ron. Gamay ra gay kista na nao unya ra ig mamilyonarya mi kay. Dako mo ya. De, ingon sigiyan gani ila. Kanang sikapin mo magbuhi kapag dugay la kay atong balay butangan nato ni elevator. Kay tiguwang naman ka. Ano sigiyan? Magsimura sa balay nga na elevator kay silula daw Ito, niya. magkaka ko diyan, magkamang baya ko, ini kanaog na ko, kung lubot. Ya, ana sigiyan nga. Paningkamot lang nga mabuhi ba kay aron makasakay ka sa atong kutsi. Basta mo kaon lang kag yun. Gani. Ano na ko dayon? Asa imong ni tuhod god. Sa, Dite, okay lang yun kasi pas mo na yan eh. Basta di lang siya wala gatas, vitamins. magkurog ako nini niya. Kasi kadugan akong barog na, dahil akong barog. Ano siya padadanin ako siya basta mapadadaan ako ni Itil. Kung mo na siya, pagpadalhan ni mo, iya ikuan, palipat niya sudan, gusto niya. Iya kumpra. Ya mo ingan ito si Dodo. Sige di ka padang mama bin ko. Oh, ngano di ay. Kanang magpadala ko. Wala man ko katiman dito. Kaya kagustuhan naman din ni Itil, bigyan kayo sa Oo. mama. Di naman ka ikaw gabot-buot. Kay pira ni Itil yan eh. Oh, kanang basta kami mo siya ma. Ikaw ay bahala ni Lola. Oh. Na kay wa ko katiman dito mama. Ako Nagkagi pa kumpra, mama? Jibin, nakakaon na Gamay-gamay raman. Mura magwa. Ay tanan ako ay plato. Ay sus, nagsaligid na sila. Hilak laylon. Sabi kasi kwarta gusto. Hilak sa kalipay. Alam mo na. Alam mo na. Pagtatanda ko, ganyan din ako. Alam mo na rin. Kaya huwag kayo bigay ng bigay kung ano-ano dyan. Isa lang yan. Ay murag inana gid siguro na Jin. Kailangan. Handog kay tanan ako na kuan bitaw sa kanang mga kuno nga. Ah. Ano nga ang mga mama Ha? siya nga Nagayong kita na malipay untay. kita kung kwarta Ang ang ina sa hata. kamo ha, inani iga. Ako'y taga-supply ng pagkain, grocery lahat. Ako taga-dala. Alam mo, abot niya. Ay, abot na ako. Naruto niya, grocery, pati galing palengke. Jen! Yan lang. Sabi ko, oh, grabe ka naman na. Ang dami na nga nito. Walang ganon. Walang bigay. Si Bibi, busy. Putang ina yan. Balik mo yun doon. Kay kwarta jang tojo. Oh. Putang ina daw. Balik daw lahat. Ayaw daw niya yan. Gusto niya ganun. Kuya wa. Sabihin ko sa amo kong babae na, pinuputang ina ko doon, pabalik lahat ng kinarton mo doon. Bakit? Wala daw ganun. Sabi pa niya, mag-antay siya, pupunta ko doon. Magpunta doon, so, may pagka kayo. Lakip-yakap daw, iskis-pig. Kay inanod sila gud nga sila ra mo makakuan gud sa ilang ganahan. Ang silang gusto. Basta na Di, sa kwarta. di ba ma, ang makalipay ni mo, anak ang no? Kaya isa naman bigyan ka kung ano, ano na, kaya makapalit siya, say gusto, ganyan. Hilak mo sa mamas kalipay. Ikaw may ikuha na karoon, anak ba? Tubigan naman. Mama Eh, tay. sa una, hubas pa man to. Pero tubigan naman. Ay, ako mag-inom si Itel dito sus amping intaon din na kay karon na mag. Ay, alam mo, bili ko ni itilig dalo. Matag siya. Bitaw. Bili dalo. Thank you talo. Kananan mo sa Sili portal na mo. mo dito bisag mga igaga na ni Dudo katong kanang Oo. Wilner ba niya. Suod man mi ni Nalin, ya kay baw man siya ana sa diha pa siya nga kanang wala gani ko kay tricycle driver po daw ya Oo. pag-uma na katong ikabot sa kwarta mo yun na siya mga kanang ato ni tatay sa kayma niya kanang tagay og 500 bisag 20 ra na apliti dapat ha tagay og 500 niya paliti sila og kanang mga panana palitan ko noong mga sudan palitan ako niya mina siya igsunod pa dala mo ma tagay si si tatay ana og 100 1,000 ma ako pong ihatag kay Mga pumunta suwat- na oroy dito Oo, sige. mayon nga Yara ba kwarta? o gitagaan ka ni mama ya mihon wala man ikaw man wag ginani mo gihatag o inanay mo anak kung unsa yang iingon nga mo na ihatag ako nga tagan ay namalit mo tag katong taglima ra punoon ka Sako. kanang Ay, kilo kilo. ba kanang Ay, kilo sa ay kilo. dori ba niya palitan ako sila atong chipon cake kaya para pang kuan Di New mo Year panghatag. sa mga igsuon ni Dodo kada si Nakalino ni kahinoy. Napa gamay-gamay pagtubig kay nangatag katong lapas. Okay na daw yan. Kasi Limang Di gato. ba? Mo gani ang ginga ba? Akong gitagaan ang kanang si Berilio. Nakakita jud ko nagluha kay wa ko na siya kasabot sa iyang gibate. Yung asa na yung mga anak ka na? Napo na ang minyo na ba niya kanang sila ra duha dito nabili niya kanang usahay hatagan usahay di ba? Dinili kasi mga anak ka ng Berilio. Kato sila si G, kato si Ching Ching, si Kuan, oh, pero na yung mga trabaho kung gusto gid sila gid Di tabang. si Kuan. Oh, RJ good. RJ? Oh,
niya. Kanang wala man sila ko niya ni kung niya na si Dodo. Bin sila ra day si nalin yung hatagan ko nga iya sa kunong mga isuon. Akong hitagan sila nalin. Si Jun si Dudong si Oan kanang Ninik og si Re. Akong paghatag na ko primero dito ni Dudong nagluha gid ay nakaingon po ko kanang lano kanang dili sa kakasabot si mga gibati no nga kanang Pero ikaw nung wala ka, wala di ba nung ikaw wala ka, wala din yung hatag. Oo niya. Sila na, una ba na sila ilang mga anak na yung mga trabaho. Pero wala gina sila kapanghatag gid namo bisag ka na usa na lang jud ka slice bread wala gina sila kapanghatag niya. Kuan gihatagan ako nakaingon gud niya na gud sila niya na gud siya. Salamat kayo binula jud ko wa ko kasabot sa kong gibati oy naghilak siya nga okay ra na loy wala ra problema basta naa lang ko nga mo man ingon ni Itil nga patagaan mo ya tagaan sa nako si Dongdong ana Kana kay si Itin namibigay ang grasya na dududubi. Oh, doble grasya. Mao kani ang nangutan naman ko niya atong pagkuan ko nganong dagko magpinadad anak ko niya kaduha pag gina siya magpadaa sa imong sweldo tapusan pa man siya mama gikan sa October wala man ako magasto ang akong kuan ang sweldo kuno niya ang kani kunong gipadala niya kuno namo ang iyara kuno na mga Extra income niya. Mga tip. yan na ko na usahay nga kanang i-check-in gani nga nay bata kanang mga 4 years old, 3 years old. Siya kuno ipabantayon sila ra dito sa kwarto kay mo lakaw man kuno na ang mga ginikanan na niya. Pila na kuno niya 4 hours ra. Niya dako na siya upuan. Bayad. O kay gi-training man sa kuno sila pinana sila man ana. Niya mobalhin kay unta kuno siya sa katong lain nga department kay la arong dako-dako na pong sweldo. Siya, dito, wala kayo'y tape ma, di ta kakwarta dito, aray lang ko diri, kaya nako'y kwarta diri daghan. Kung ano na lang ka diha, okay ram kayo. Siya, okay ra kayo, ma'am, Dako trabaho lagi sa misweldo hotel. kung maganda ba yung may tip ka kasi ang Mas sweldo dako, nila, oy, mas dako ang tip sa mga anak kaysa sweldo oy. Muna Mga ako may mga araw ba sila. Pati hayaan ni nila, oy. Kay pinadadaan silang ate. Niya, ako ba yung tumanon? Unsay ipang sulti. Pangutan nun niya ang anak ng mama. Para to December, ingon na yan si Kwan. Mama, magpada ako mama. Si Kim 5,000 ang kuhan, si JB siya. Ingon ko nga, kahibaw sila. Ipapili na ko sila sa ilahang mga kuhan. Katudyo mga mahalot, taglibo-libo mo ang kasunis kay Kwan. Pero wa sila kahurot sa ilang 5,000 oy. Siya, ay 4 ra kape niya, wag abot 500. Kaya wala naman siya mamili. JB o si Kim may mga mahalon ng taglibo. Si Dudo, ipalitan lang na akong taglibo mo sure. Wala kong kipasot. Ay nagsuutan, libo ra ba na? Giimo ra ang asitihan? Moto, ako ko ginan si Itil. Til, mo ni, napalit ako picture ba? Makakita siya mo ni, akong gipamalit nila na yun siya, yaya, mama, sana, na kay sobra. Ikaw ko nga, tama pa na kong ipalit, TV ram tata kong paliton. Yan, nagpalit mo kong bluetooth, 21, masati kape, napit 22. Ang among silbi na pinaskuhan, sa TV, sa bluetooth na mo, kami todo. Damit naman, Iko, mag-unsam na ako snina, kadaghana, wala ko snina, masok. Tama kay butang. Butang, tama, butang. Butang, alahas, maprinta. Ano di ako ingon na siya mabasi ka na ako ipadala ni mo ma, imo na sa nang ipalit ang kwenta. Ikaw dili, oy. Kay At pa si siya. Itin, sana lang, dili siya maminyog sa'yo ba? Kaya tuloy-tuloy ang tabang sa'yo mo para kahit pa paano. Isa pag maminyo. Nasi uyab ti. Hoy uyab. Ako lagi Di ba sabi mo gusto ni Itin, paanak lang daw. Ako giignan nga katong pag Valentine's ko ako inan. Til, na kay Valentino diha pangita-ngita pag Valentino siya. Samo kay trabaho ko ay. Kanang gusto siya kanang Kwarta lang yan. Kaulingaw. Kana si Kim o tanawa makahuman na. Sawa pagay na magkahuman na trabaho pa na siya kanang Maghatagan, no? Oo, kanang pintor pa na siya. Katungwa pa mag-eskwela siya. Ay, siya maging na magkonsumo na mo. Nitagaan ko niya para bayad sa tubig. Ako Lalo, magtrabaho. Kaya mga tipod hilig sila na babae mo. Hindi, giingnan. Yan ako si Marina. Kanang hayahay na jud kabin kung makatrabaho na na scheme o kaysa awa pa ganin na yung trabaho. Hatagan. Kasauna, magkuhan magay na hatagan. Lagi, pag si ate magkatrabaho si Kim sa abroad, ulit. Mura niya makaangat din. Magkaangat na rin. Mutanaw pa siya. Ika na may tubigan di ah. Mutanaw man sa Hindi kalisod. ka
Di ako. Eh, di, kung nanakit ang kwarta, magpalit og brum-brum para ang atong inahan, pasakyan Ako? yung brum-brum. Asa man nga tungaso na to, di man. Di anak Hindi ko. pwede sila ha. Ay sa krasada. Distansya. Nasi Ay, sa Wala sa kanto dito day? Wala sa kanto dito day? Wala. Ubos ang parsada. Taas sila ha. Taas na mi dire hari. Dili, isa ka. Dili uy. Motor ha. Tara. Dito mahuman ani. Lakas na Nta. Ngayon ko ma. Kunyara ko maligo. Dito ka kay nasi. Dari ra ko back ride ko dari sa likod. Kala ko na. Ulan da ba ate? Nahuli na mi. Ako rin maghakot na ng kanto ko na ulan. Nahuli na mi guys. Ako amo anak, ako amo. Isa nga yung mama ba isod ko, simpitan. Tandaan mo. Kamu tinan simpitan ka? Wala ka ba? Anak ko amo, sige ka ba? Kaya bitaw Tandaan mo yan. Nabita Tagal ka pa yan. Ako pag ina ko, oh yan ang gusto namin. Makasama pa ng mama namin. Gini ba? Naman sa ikaw lang po simpitan mo. Bisa ko sa rin. Kaya si Titi pwede rin yun. Kunwari, simba ko, bana. Ihulog mo si Titi. Kaya bitaw niyang hulugan. Kung kisay mo unas pamilya, pwede ipasa. Gamiton na ito siya. Loan na lang katong prasadang kulwe. Prasadang ko sa nang buwan. Utang mo po diya. O kakwanto na sana. Naman 7,000, ako ng 70,000, 75,000. Paminaw na ba? Ako gadaho, mahubal ako. Mga taga-lungon. Di man. Hindi. Ikaw tulong ka. Una na god. Habang tumatagal, magmahal ang lungon. Oh, mahal ginawa. Pabitaw din ginawa. Pagkuha mo. 5 katuig na, wala ako kasay, wala ko gadaho, mahumanan ako 5 katuig. Dalira kayo. Dalira kayo. Kasi ako makuha ko si Dodo. Nanam na sa isis. Nanay lumo. Huwag kayo isip. Lungon na nilang istorya no mabas kung pagani. Oh, na. Kaya ko tamang ako. Anong ipadang itil para na ipahikay sa iyahang kanang nangasayog nga mga spelling. Kaya para Spelling sa makarga pangalan? Oh, para makarga ni. Niya Ako. ako. Puro ba kayo na gasto no? Ila, ako abito wala ko. Wala ko gasto. Happy lang. Nagkamahal na karon. Ibo na ka pinang isang litra. Last, katong ako kita ayon ako 1.5 ako sa kalitra. Ang kauban ako baguhay lang. 1.5. Tamo, kailangan ko. Nanamay kwarta, kaya nyo mag-insert sa sarili nyo, gawin nyo. Ayaw sa ligi ang is kay Dugay marilis ang yan. Gusto mo na, hulaton pa kay maabot ang burger bago kay lubong. Ito si Peter Ting, barato ra kay 800 man siguro te. Ang bulan. Hindi, oh, pagbitindi sa lungon. 750 ako. Katulad sa mong silingan. Gigi, imis gikuktanan ka ng kuktanan. Dili, gisangka ka na. Nagkutok-kutok ang kwan. Ang Grabe pa na si Peter. Ako ay naarap ba? Yaw-yaw ko. Ang kapapa, 25,000 minut. Mga basta ari na ka sa mga 20 kapin. Ana sa 15 delikado yun. Kung ari ka sa